sa inyo pong lahat. Masaya po akong makasama kayo, lalo na mga kapwa ko solo parents, sa event na ito na kumikilala at sumusuporta sa solo parents. Hindi po madali ang pinagdaanan natin sa pagtataguyod sa mga anak natin para mapagtapos sila sa pag-aaral at para lumaki silang may takot, may pagmamahal sa Diyos. Siguro, ang iba po sa inyo, hindi pa alam ang kwento ng buhay ko. Ako po'y isa ring solo parent. Matagal na pong kinuha sa amin ang aking late husband dahil sa severe asthma at heart attack. Biglaan po ang nangyari. At sa totoo lang, hindi ako handa na akuin mag-isa ang responsibilidad na maghanap buhay at magpalaking mag-isa sa 4 na anak namin. Ang pinakamasakit sa lahat, yung alam mo na mag-isa ka na lang at ang bunso namin that time ay 3 years old lang. Ang inisip ko noon, kailangan kong magpakatatag para sa mga bata. Kahit na sa totoo lang, pinanghinaan din ako ng loob. Alam na alam ko ang hirap, emotional man o pampinansyal ng pagiging solo parent. At dahil dito, hindi dapat pabayaan ng gobyerno ang mga solo parents gaya natin. Yes, palakpak talaga para sa isa't isa. Noong 2022, naisabatas natin ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Ang goal nito ay palakasin ang proteksyon at suporta para sa mga solo parents. Dahil sa batas na pinagtulungan nating maipasa, may 1,000 pesos ayuda kada buwan para sa solo parent na kumikita ng minimum wage. May 10% discount sa gatas, pagkain at gamot ng ating mga anak para sa mga kumikita ng mas mababa sa 250,000 pesos kada taon. Automatic po na may PhilHealth coverage. 22 years old po ang age ceiling ng mga anak na pwedeng makakuha ng benepisyo. Mas makakatulong tayo sa mga mag-aaral sa K-12 system. Kasi di ba, hindi pa naman tapos sa 18 years old. So 22 years old po ang age ceiling natin. Kung 6 months employed na, pwede na pong makapag-file ng 7-day leave. Hindi na kailangang maghintay ng 1 taon. May scholarships para sa solo parents at sa ating mga anak sa ilalim ng DepEd, CHED o TESDA. Kaya sa mga kababaihan, kalalakihan, LGBT solo parents, at sa lahat ng tumatahak sa buhay na mag-isa bilang magulang, hindi po tayo nag-iisa. Hindi lang po kami sa Senado ang handang tumulong at sumama sa inyo. Andyan din ang komunidad, ang ating LGU. Nagpapasalamat tayo sa LGU ng Quezon sa pagdiriwang ng Solo Parents Day. At sana mas marami pang activities at meetings na i-organize nila para sa ating lahat. Muli, maligayang Solo Parents Day sa inyong lahat po. Saludo po kami sa inyo. Nandito po kami sa Senado para makinig, maglingkod, at magsulong ng batas na tunay na para sa mga nangangailangan. Kapartner ng provincial government
at ng mga LGU sa bawat bayan sa kanila namang mga provincial at local ordinances. Mabuhay ang mga solo parents ng Quezon! Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.